Kanta na lang tayo. Sige. Let us go to Siniskwela. Ano ba yan? Ano yung ba? Science. Buksan ang pag-isip. Open your mind. You are a natural scientist. Ang pagpapapayat ay hindi madali, pare. Araw-araw mo siyang pinipili, parang jowa mo yan eh. Di ba? Minsan mahirap. Di ba pare, no? Minsan di mo alam bakit parang ang hirap-hirap ngayon. Bakit bukas ang dali naman. Pero araw-araw mo siyang pipiliin. Di ba? Kasama sa pamimili na yun ay ang pamimili ng tama. Proponent ako nung idea na hindi dapat tayong kumain ng hindi masarap para pumayat. Pare. Naniniwala nga ako na pag masarap ang kinakain natin, mas mabilis tayo maglo-lose ng weight eh. Kasi mas masasatisfy ka kaagad. Di ba? Mas masasatisfy yung cravings mo, pero maganda yung mga pinapasok mo sa katawan mo. Di ba pare? Tama. O yun. So ngayon, nung nakaraan gumawa kasi tayo ng savory application ng mga oatmeal. Gamit ang Quaker Oats. Di ba pare? Ngayon, puro sweet application naman ang gagamit. Na-distract ako. Ang laki ng pusa. Pare, ang laki ng pusa oh. Ayun, no? Panda forever, pare. Ayun, no? Ayun nga, gagawa naman tayo ng mga sweet application neto. Karamihan naman dito, alam nyo na, pero naniniwala kasi ako na lahat ng bagay na alam natin, tungkol sa maraming bagay, alam na natin yan. I-remind ko lang kayo, pare. Simulan na natin. Magsisimula na ang lap! Ewan ko, etong gagawin natin ang isang pinaka-paborito kong application ng Quaker Rolled Oats. Pare, eto, ginagawa na namin to noon sa hotel pa. And noon na-discover ko to, ang lupit, na-elibs ako dito. Kasi ang... Naalala ko kasi pare, nung nasa ospital ako dati, nung nasunog nga yung mukha ko, eto yung pinapakain sa akin ng nanay ko. Kasi alam niyang gustong-gusto ko to eh. Like, labas dun sa pinapakain sa akin ng ospital. Parang, ang tawag namin dati dito eh muesli. Yun naman ata ang tawag talaga. Pero, overnight oats, pare. So, maglalagay tayo ng Quaker Rolled Oats. Lalagay lang natin sa bowl o kahit anong lalagyan na gusto mo. Gusto mo sa dahon ng saging, pero bahala ka na. So, lalagyan lang natin ng gatas. Yung amount ng gatas, nasa sayo na yan. Pwede kang gumamit ng soy milk. Pwede kang gumamit ng almond milk. Actually, pwede ka rin gumawa ng oat milk. Kasi bakit nga naman hindi? Maglalagay din naman tayo ng milk, di ba? Oh. Bakit hindi pa nating isagad? Di ba? Gustong-gusto naman natin lahat yun. Maximizing the capabilities of the ingredients, di ba? So maglagay tayo dito ng siguro more or less 1 cup. 1 cup. 1 cup. 2 cup. 3 cups. 4 cups. Yan. Tignan mo ba, naging milky na siya agad. Ano? Diba? Tapos sasalain lang natin yan. Pero pare, oo. Yung oat milk na yan, nag-act na siya bilang gatas and maririp din natin yung benefits ng oatmeal mismo. Di ba pare? Tama. So, double purpose. Tapos eto makukuha natin, tinan mo pare. Eto makukuha natin dito. Ang bango. Naamoy mo? Ako naamoy ko eh. Siguro mas maganda pa nga no, kung tinusta natin to. Siguro that's for another episode. Pero eto, pwede nyo yung ilagay sa kahit anong bagay na gusto nyo ilagay ng additional fiber and protein. So from here, pwede nating salain to. Tatanggalin natin yung mas maganda. Ito yung pang ano namin, para sa mantika. Ayan. Kasi pag inuna mo agad yung sa mantika, yung manipis, mahihirapan na siyang ma-filter talaga. So tanggalin nyo muna yung malalaki. Do it in stages. Yun yung salitang hinahanap ko kanina. Ano, halos natanggal na natin lahat. And ayan, milky siya pare. Oat milk, mabilis na mabilis. Wala pa 5 minuto, di ba? And again, makukuha natin yung benefits ng oatmeal na merong properties na good for the heart, pare. It can lower cholesterol. And ako, medyo kailangan ko yun. So, lagyan na natin to, dagdagan na natin to. Damihan natin, gusto. Kasi ilalagay na natin yung oat milk natin dito. Enough lang para medyo mabasa siya ng konti. Tapos, next ilalagay natin na yogurt. Yung unflavored na yogurt. Ay, grabe. Plain yogurt lang. Pero kung meron kayong yogurt na kasundo, siguro yung mga flavored yogurt, pwede nyo rin naman sigurong gamitin, pero medyo naglilimit nga tayo ng intake ng mga processed na carbohydrates, di ba? Kaya ang gagamitin nating sweetener dito, pwede kayong gumamit ng honey, pero agave nectar ang gagamitin natin. Dahil ang agave nectar ay merong lower glycemic index na makakatulong para hindi mag-spike ang blood sugar natin, pare. Ayan, lagay natin yan dyan.
Kung gaano nyo katagal tong ibababad, nasa sa inyo na yan, pare. Kasi, ang importante lang naman dito, ma-hydrate yung oats. Honestly, eto, kainin mo ng as is. Wala namang problema to eh. Kasi ang oats, yan mismo, yung galing sa packaging, luto na yan, in-steam yan, tsaka nirolyo yan. Pare, kaya luto na yan. And honestly, mas masarap yung may konting bite ng konti. Cling wrap lang natin, tapos i-ref natin. Pero again, kung gusto nyo itong kainin ngayon na, goods na goods to. Goods na goods to. Ref lang natin hanggang kailangan nyo. Ito, pwede natin lagay mamaya to. Prunes, oh. Pwede natin lagay mamaya to. Oatmeal bars nga ang susunod na gagawin natin. And maraming nanghihingi ng recipe. So, Jerome, lagay mo yung recipe dito, pero hindi ko susundin yan. I mean, yan din basically yung gagawin ko, pero eyeball-eyeball na lang. Kasi ang gusto nga natin, seamless at madali ang pag-i-introduce natin ng mga healthy na bagay sa buhay natin. So, hindi ko na kayo ibabother na magsukat-sukat pa. Pero, ilalagay ni Jerome dito yung recipe. Kung gusto nyo sundin yan, yan yon. Pero, hindi naman ito mahirap eh. Kasi kailangan lang naman mabuo siya, tapos i-bake natin. Diba? Meron ding no-bake, no-bake recipe. Jerome, lagay mo dito. Pwede nyong gawin yan. Halo-halo lang yan. Napakadali lang yan. Simulan na natin to. 1 cup ng Quaker rolled oats. So, yung 1 cup na yan, tatansyahin ko na lang yan. 1 cup na ba yan? 1 and 1/4 cups ng atsuete. Hindi, yan, all-purpose flour. Pero, nasa sa inyo yan, pwede yung bawasan. Ako, babawasan ko ng konti. Importante lang naman mabuo siya. You are a natural scientist. Konting baking soda. Pwede kayo maglagay ng kung anong spices na gusto nyo. Cinnamon, pwede. Ako, hindi na. Lalagay tayo ng peanut butter dito. Mga 1 cup lang din. Pero bago tayo maglagay pala ng peanut butter, mix muna natin yung mga dry ingredients natin. Nakalimutan ko yung asin. Half teaspoon ng asin, pero tansya lang din yun. Haluin natin yung mga dry ingredients natin. Bago tayo maglagay ng kahit anong basa. 1 cup na to. 1 cup yan, pare. Half cup ng cocoa sugar or pwede rin kayong gumamit ng stevia siguro or kung ano man na sugar placement ang gusto nyo. Di ba? Nasa sa inyo na yan. Pwede rin kayong gumamit ng tunay na asukal dyan pero doon na tayo sa mas magagandang choices nga. Cocoa sugar pare, lower glycemic index din yan. Mas mabagal ang sipa sa blood sugar natin. Wala tayong spike, wala din tayong crash. Kaya consistent ang distribution ng energy natin. And yun din actually yung tulong ng peanut butter. Constant release yan ng mabagal na energy sa katawan natin, pare. Hindi tayo mag-i-spike. Hindi ka ma-hyper. Tapos hindi ka rin magiging lethargic pagdating ng bandang hapon. Di ba madalas nangyayari yun? Ito optional. Pero dahil meron kami, chocolate chips, pare. Pwedeng wala na ito, di ba? Yan. Mga half cup lang din. Kung ayaw nyo ng raisins, huwag kayo maglagay. Pero hindi niya deserve yung hate na natatanggap niya, pare. So, dagdag na lang tayo ng oatmeal, pare. Yan. Konti-konti lang muna. From here, pwede nyo actually tikman yan. Parang wala namang hilaw na dito bukod dun sa harina, di ba? Okay na siya sa akin. Pwede nyo kainin ng ganito eh. Pero gagawin nga natin bars yan, pare. Uy! Silicone mat, pare, or seal pot. Basically, parang ano siya, parchment paper, pero reusable. Diba? So, wala nang maninigit dyan. So, ilalagay na natin tong mixture natin. Diyaan. Pwede yung kamayin to, kayo naman ata kakain ito. Pero basically, ipa-flatten lang natin yan sa kung paanong shape ang gusto nyo. At eto na ang ating protein heart, pare, kasi good for the heart. Ba kasi meron yan dyan? Sino ba naglagay yan dyan? I-bake natin to for anywhere between 15 to 20 minutes. Basta mag-set siya and mag-brown siya. Diba? Good for the heart, pare. Ngayon naisip ko, baka itong mga ginawa natin, very basic na sa inyo, di ba? And bakit para may talsik na gata yung salamin ko? O na-spoil na sila, gata ang lulutuin natin. Kasi naghahanap ako ng familiar and local na flavors na pwede, dishes I mean, na pwedeng pasukan ng Quaker rolled oats. So gagawa tayo ngayon ng isa sa pinaka-familiar na merienda sa atin lahat, ginataang mais, pare. Pero hindi tayo gagamit ng bigas. Siyempre, Quaker rolled oats, pare, di ba? Meron tayong kumukulong tubig dito na lalagyan natin ng tansya lang. Kung gaano karaming Quaker rolled oats. Tansya lang, tansya lang. Wala talaga sukat-sukat yan. Tapos syempre, dahil wala nang tansya yan, wala nang sukat yan, wala na rin sukat ang ating coconut cream or coconut milk. Nasa sa inyo na yan. Tapos syempre, para lang hindi sayang, meron pa tayo ditong oat milk na natira. Ngayon, pakukuluin lang natin yan hanggang, syempre, kumulo. Tapos mamaga yung mga oats natin. Mag-expand siya ng konti and magmukha na siyang ginataang. Alam niyo naman siguro itsura nun, di ba? So, hintayin natin to. Siguro, pag kumulo siya, simmer nyo for, di ko alam, mga 10-15 minutes. Basta babantayan nyo to.
Pwede tayong gumawa ng parang toppings lang ba? Meron tayo ditong ginayat na nyog galing sa palengke. Huwag na nating lahatin. Yan. Kaya namin ginagawa to kasi walang mabiling desiccated coconut dito sa amin. Diba? Pero kung may mabibiling desiccated coconut dyan sa grocery malapit sa inyo, mas okay yun. Diba? Kaya ito, mano-mano kami magtutuyo ng ginayat na nyog. Ayan, medyo lumalapot at medyo namamagana ang ating ginataan. Pwede na natin lagyan ng mais. Kung gaano karaming mais, nasa sa inyo na yan, di ba? Yung tamis neto mamaya natin ilalagay. Wait lang kayo. Maganda matusta siya, pero hindi masunog ha. Magkaiba yon, ha? Magkaiba ang mayard sa burnt, ha? Okay na pare ang ating oatmeal bars, pero hearts talaga to. Oh, pare. Pero palalamigin lang natin to, tapos ready na siyang hiwain. Tapos tinan mo to, pare. Yung ating desiccated coconut, yan. Okay na rin siya, di ba? Kung tutusin, pwede nyo pa yung i-brown pa ng sagad. Pero akin, okay na yan. Okay na yan. Tapos ang ating ginataan, yan, it's coming together, pare. Konti na lang to. Konti na lang to. Iblahan na natin to. Kailangan lang naman nito, tamis sa konting-konting alat lang. Ito, tira mo pare, mukha siyang asin, pero ano yan, stevia. Stevia yan. Natural, ano to, sweetener na hindi masyado nakaka-apekto sa blood sugar natin. Lagyan natin yan dyan. Medyo mas matamis kasi sa asukal yan, so dahan-dahan ang lagay ng konti. Siyempre, yung sweetness, sa inyo na yan, di ba? Para ito na yung ano natin. Overnight oats na technically hindi naman talaga natin in-overnight. Pero kung makikita nyo dito, tira mo to pare, tira mo. Absorb niya na yung oat milk tsaka yung yogurt na nilagay natin. Plus yung agave nectar natin, pare. Tsaka mas maganda pa dito, since hindi siya masyado nag-swell up, mas mag-e-exert ng force yung katawan mo para ma-digest siya. So meaning, mas slow yung release ng energy nito kapag hindi sobrang malambot na siya, di ba? So ngayon, gagawa tayo ng fruit mixture, pare, na magiging katambal nito. Pwede nyo nang kainin ng ganyan lang. Pero, mas masarap yung may prutas, pare. Simula tayo sa bananas. Siguro daming mag-aano dito, magtataka. Hindi no, right, nagluto ng healthy. Wala namang ibang alam gawin niya, kundi magluto. Maraming chicken oil, tsaka maraming patis. Pasensya na. Nararamdaman ko na eh. Ako lang to. Ako si Ninong Ray, na mahal ka. Yun. Tapos, mangga, pare. Cubes nyo lang, pero tanggalin nyo muna kasi nahiwa ako nung kamakailan na ito. Siyempre, bago natin ilagay doon, itikman natin, pare. Lagay natin dyan. Next na prutas, apple. Huwag yun ang balatan, mas healthy pag may balat. Prunes, pare, diba? Pwede rin kayo maglagay ng dates dyan, pero ito prunes kasi ano to eh, good for the digestion to. And sa mga nakasubaybay sa minu-minutong update ng tunay kong buhay sa Instagram, alam nyo laging may problema ang tiyan ko. Tapos, pwede rin kayo maglagay ng kahit anong nuts na gusto nyo. Ako, walnuts, pare, damihan nyo. Pwede nyo ihalo na talaga yan, wala namang problema doon. Pero baka mas interesting lang ng konti kung gagawin natin siyang taas at baba. Lagay muna tayo ng mixture natin sa ilalim. Konti lang. Lagay na tayo ng ating few hours oats. Prutas uli sa taas. Tapos kung meron kayong mint leaves, lagay nyo dyan. Kaso wala kami. Pasensya na. Pili ka pra, ano gusto mong breakfast? Ito tapsilog. Hirap pamili ah. Sabi sa'yo, ito pipiliin mo. Ay, sorry. Ito tapsilog. Ay, syempre yan. Oh, diba? Oo. Ay, mo sagot mo next time, ha? Yan, lahat ng puso nadudurog din yan. Sa upong 7 lang. Diba, pare? Bugong. Perienda ka la alimbe. Alimbe, sang ginata nga, mais, palista muna. Bawal utang. Bawal utang. Toppings natin. Yan, tumpok mo sa gitna. Yan, napakaganda. Di ba? Simplihan lang. Oo. Alimbe will be proud. So, eto na nga mga niluto natin, pare. Mga on the sweeter side naman, na gumamit tayo ng Quaker rolled oat. Hindi naman talaga siya dessert. Ito, pwede mo siguro itong i-consider na dessert. Diba? Kasi pwede siyang malaking oatmeal cookie lang eh. Ito, merienda. Pare, diba? Classic merienda to, diba? Ito, breakfast.
So, covered na yung buong araw nyo dyan. Kung gusto lang ma-hit yung fiber and protein targets nyo. Di ba, pare? Tama. Very wholesome ang mga ingredients natin, pare. Kitang-kita mo lahat, 'di ba? Also, ito isang tip. Ginawa namin ganito yung presentation niya para mas appealing, 'di ba, pare? Pero in reality, kung gagawa kayo nito, maganda to na ihalo nyo na lahat ng ingredients doon sa oats nyo na nakababad. Para kinabukasan pagkagising nyo, kain na lang agad, 'di ba? Kumbaga hindi mo na kailangan mag-exert ng extra effort, 'di ba? Less na yung stress, less na yung pagod, kain na lang agad. At ang maganda pa doon, yung mga lasa ng ingredients na nandito ay kakatas pa dun sa oats nyo. Di ba, pare? Tama. Tsaka napakaganda talaga nung biglaan namin naisip na oat milk. Uy! Di ba? Uy, pare. Oh. Siyempre, hindi kasya lahat ng ingredients, so isusunod na lang natin. The semi-perfect bite, pare. Gano'ng katagal natin binabato, pare? 2 hours? Mga ganun, no? 2 hours. Tama. Pero kuhang-kuha mo na yung tamang tamang hydration siguro, tamang pagka-swell nung oats. Kasi again, luto na yan, pare. And on a personal note, sobrang comforting nito para sa akin kasi umabalik nga ako dun sa panahon na ito lang yung masarap na nakakain ko sa loob ng ospital. Tinatakas pa to ng nanay ko. Para sa mga nurse, alam mo yun? Kasi bawal akong kumain ng iba eh. Pero tinatakas na pa to kasi alam niyang gustong-gusto ko talaga to. So medyo meron akong merong natitrigger na good memories sa akin. Both good and bad, pero mas nakakalamang yung good talaga kasi nasa ospital nga ako doon for a bad reason. Pero sa lahat na nangyayari yun, eto yung comfort ko noon eh. Kinataang mais. Walang introduction na kailangan, pare. Lahat tayo alam na to eh. Sobrang lapit niya sa original, pare. Sobrang lapit niya sa normal na ginataang mais na ginamitan ng bigas. Kasi, kapag gumagawa ka ng even lugaw, o kahit anong ginataang may bigas na ganyan, ang pinaka nangyayari dyan, niluluto yung bigas, which is mostly pure starch lang naman talaga, and binibreakdown siya para basically mapalapot mo lang yung sabaw, yung tubig, yung gata. Di ba, pare? O ang pinaka mararamdaman mo na lang doon, is yung mais. Yun na lang yung crunch doon sa gitna nung parang smooth na texture na yun. And ganun din dito. May mararamdaman kang konti-konting fibers. Pero parang sa mais na lang galing yun eh. Di ba? Yung mga pagkain na healthy pero no compromises. Di ba? Di kasi ako naniniwala na kailangan kumain ka ng hindi masarap para maging healthy ka. Hindi ganun yun. Pare, eto, pasok na pasok to doon. Sobrang okay nito. Oh. And last, pare, ang ating oat bars. Hindi na siya bars eh, heart na siya eh. Tapos broken heart na siya, pare. Oh. Oh. Di ba, pare? Di ba, pare? Tama. Ang lupit niyan. Alam mo yung iba ayaw nung crunchy na cookies. Gusto nila gooey. Alam mo yun? Chewy. Ayan yan, pare, oh. Tingnan mo. Ang nagbigay ng ganyan texture dyan is yung peanut butter. Di ba? Tsaka syempre yung rolled oats din natin. Hindi mo malasahan ng matindi yung peanut butter. Nandun siya. Nasa background lang. Tapos nasa siyang high quality na cookies kasi may halo-halong texture. Tapos biglang may asim, biglang may tamis dahil sa raisins. Tapos ang daming chocolate. Ganun din to eh. No compromises din to eh. Healthy, pare, pero no compromises. Tingnan mo yan. Tingnan mo yan. E baka mo to sa normal na tropa mo. Iisipin yan, mamahaling cookies to eh. Diba? Tingnan mo itong mga gantong tao. Nagda-diet ako. Bila magsisend ng ganto. Oh. Gusto mo? Oy. Gusto mo? Sino yan? Si Jerome yan, no? Jerome Diba? Ramos. Oh. Pero mo sagot ko. Oo. Ha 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 ha. Minsan lang naman eh. Pambawi lang din naman eh. Ikaw kasi malaman pa lang ah. Oh, dun. Tagal na. Anong tagal? Kahapon? 1 month na. Ahawan mo. Grabe ka sa akin. Ngayon siguro, ang tanong sa inyo, kung bakit nyo gagawin to. Ako hindi ako health expert by any means, pare. Kita nyo naman ako. Struggle ko rin yan. Buong buhay ko talaga, pare. Kahit sinong tanongin nyo, ang sasabihin sa inyo ng mga taong nandito sa health industry na ang diet ay 70% at 30% lang ang exercise. Tama ba yun, pare? Tama. So yung pagpili natin ng mga gantong klaseng pagkain tulad ng Quaker Rolled Oats, walang compromises sa lasa, masaya tayo, hindi deprive yung feeling natin, mas kaya nating pangatawanan
yung mga healthy choices ng buhay natin. And mag-iipon-ipon itong mga maliliit na efforts na to para magbigay ng magandang resulta in the long run. Kapitbahay natin, may COVID ata. Lakas ng hatching. Narinig mo ba, pre? Grabe. Hindi siya nagko-Quaker Oats. Tama yun, di ba? Hindi healthy. Oo. Tsaka dito, mapapansin nyo, ang Quaker Rolled Oats ay merong 7 times more fiber for digestion, 1.7 times more protein, para pampalaki ng mga katawan natin, pang-recover yan. At merong beta-glucan, to help lower cholesterol. And lahat naman tayo, kailangan natin yun. Lalo na't kagagaling lang natin sa Pasko at Bagong Taon. Di ba, pare? Tama. So, try nyo itong lahat na to. Sobrang dali, sobrang sarap. Favorite ko to, pare. Akin to. Paano kami? Ha? Uy, Ano? ano? Bahala ka na buhay mo. Hindi ka naman nagpapapayat eh.